Seryoso? Kapal ng mukha mong sabihing seryoso. Hindi ka naman makukuntento. I-talk to Papa na. Hello, good morning. Hello, good morning. Ang Good lalim morning. naman ng boses. Para bigla ako na-intimidate dun, ha? Hindi. Joke lang po. Good morning, ako po si Papa Johan. Kasama po si Papa Ace. Hello, good morning, Papa Yohanan. Yeah, we believe meron kang gustong i-share what happened. Welcome sa Talk to Papa. Yes. You can call me na lang Okay, what's your name? Clark. I'm sorry? You can call me Clark na lang. Clark. Did I hear it right? Clark? Clark? Okay. Hello, Okay. Clark. Good morning. So what happened, Clark? Medyo mabigat. Okay, sige, pagaanin natin yan. Charet. Okay. Paano mo gustong simulan nun yung Actually, story? gusto kong i-share yung pinagdadaanan ko ngayon sa lahat ng nakikinig dito sa may... Well, I've been in hindi ko masasabing relationship ito. Landian. May mga ganun eh. Dark relationship actually. And gusto kong i-share yung story na to kasi I want everybody to be aware. Okay. And I think this is very timely dun sa sinabi niya kanina na pag walang pera, malungkot yung tao. Pero in my case, Hindi. May not pera. the same case. Okay. Nag-work ako sa Manila as a head of a department. And one time I met this COO. Actually, nangyari yun ng meeting kasi there was a time na we have a meeting, departmental meeting with all the heads, mga vice president, mga CEO and COO, mga first vice president. And I was the one who actually presented during that meeting. And I think gusto siguro niya ako. Okay. I believe Ano siya doon? he's the COO. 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 Okay. Ano yung Chief COO? Ano yung... Operating Officer. Yun. Okay. Second to the highest position. And then ikaw Until naman, now, ikaw actually. naman, ano ka ulit? Head of the department Yes, ng manager, head of the department ng finance. finance. Okay. And then, Yeah. Yun. Actually, hindi ko siya masyadong pinapansin nun during the meeting. Kasi iba yung tingin niya sa akin. naku And po. then, after the meeting, just right away after the meeting, he asked one of assistant to call me. Para puntahan siya sa office niya. I was surprised and thinking, ano ba yung scenario dito? Sabi ko, ba't pinapatawag ako ng COO? Baka may nagawa kang hindi maganda. Charet. No, actually, hindi. Okay. Okay, what happened next? Pumunta ako. Mm-hmm. Then sabi niya, he praised me dun sa presentation. Oh, that's a good portfolio. thing. Ayan. It was a success actually. Mm. Actually, it was for a new branding, product new branding. And it went well until now. Okay. And yun, there are times na nag-aas siya na lumabas. Ay, nag-invite Wow. na. Nako po. Actually, yun. Sandali, di mo tinanong, bakit po may pag-invite, sir? O ma'am. It is a ma'am or a sir? Actually, yung first time na pinatawag niya ako yung sa office niya, he asked me if I play golf. Sabi ko, no sir, I'm not playing golf. okay. I'm just living a simple life. Sabi ko, how about going dinner? Traveling, sabi niya. Sabi ko sa sarili ko, this is out of context. Sabi ko, ba't ganun yung mga tanong niya? I'm expecting na mga tanong niya is about job-related. Ganun. Sabi ko, hindi po sir. I don't usually do those pangmayaman na activities or sports. So sabi niya, what time you'll be out? Sabi
ko, I'll be in the office until 6 kasi may tatapusin pa akong mga trabaho. Sabi niya, no, I'll call your boss and I ask her na kailangan mo mag-hop out ng mga 5. Ay, ang lakas. Gusto kayo mga ganon. Pauwiin na to ngayon. Kasi may gagawin kami. May pupuntahan kami, Oo. ganon. Okay. Opo. Tapos, Tinanong ko, sir, bakit po? Sabi niya, I just wanna hang out with you. Mhm. Nag-tune na pa, ako na pushback ako. Of course, boss yan, no? Mhm. So, Handle pumayag ko na sa ka. kanya. Sabi ko, sige po. Dinner lang, sabi niya. Ano lang, sige, dinner lang. Sabi niya. Okay, nag-dinner Yun. sila. Oo. Okay. So, ano ang sumunod na nangyari? Yun, it turned out na casual dinner lang naman. Wala Okay. nangyari. Anong kinain niyo? Mga- Anong kinain niyo? Actually, Mm-mm. sa isang hotel yan eh. It's a 5-star hotel. Okay. Mhm. Kumain. And then, yan, mga dami siyang tanong, ganun. Tinanong niya ako, Mm-mm. may asawa na ba ako? Mm. Kung meron na ba akong girlfriend or kinakasama. Sabi ko, wala naman kasi during the time, I'm really, tawag dito, more on my career. So, I need to build up my career. Focus muna sa career. Tapos, saan pa umabot ang inyong mga usapan? I think nag-stay kami dun sa restaurant mga 2 hours. Mm-mm. And then, he's inviting me sa farm niya the next week. Saan? Farm. Sa farm niya. Okay. Sa farm. Mhm. Tapos, Sabi ko, let me check my schedule, sir. Sabi niya, kung schedule mo yan sa work, walang problema yan. Sabi niya. mm, Eh, syempre, ako naman nag-iisip na ako, ano ba yung motibo niya. syempre meron yung Although- gustong ano. Hindi ko Diba? siya matanong kasi, imagine, siya yung boss sa mga big boss. Mm-mm. Mhm. Yun, casual ano lang naman. Dinner. Pinatid niya ako dun sa kondong tinitiran ko. Okay. Rent. And then yun, Tapos? everyday, laging nag-text yung number ko, gano'n. Gano'n. Ay, good Usual na mga morning, ano lang. ganon, good morning, ganyan. Hindi naman. Oh, Kasi, ano? Anong ah, klase ng mga text ang pinapadala niya sa'yo? May quotes ba? Hindi siya. Iba yung... kung work, may Work. problema ba sa mga kasama mo? Gano'n. Or, may problema ka ba? Anong Gano'n. napipil mo? Wait lang. Anong napipil mo nung ganito siya, ganito yung treatment sa'yo? Kasi for sure, di naman ganito ang treatment niya sa lahat. May gusto siya sa akin. Ah, Mhm. Actually, kung Okay. makikita mo siya, kung babae ka, he's a perfect man. Is what? He is a perfect man. perfect man. Mhm. Okay. So you're the perfect girl. Charot. Charot. No. Okay. Ayun, tumagal. Mm. Mahirap. Kasi nga, dumating na dun sa point na Na? pag nagta-travel siya, sinasabihin niya ako na, sinasama niya ako na pasekreto. And then magpa-file ako ng leave. There was a time na pumunta siya sa Saan? pumunta siya sa pinakamahal na resort dito sa Pilipinas. Ano ang pinakamahal na resort sa Yeah. Pilipinas? Balisin ba? Hindi. Ano? Yung Amanpulo? Amanpulot? Amanpulo Yeah. ba? Yes. Okay. Okay, Amanpulo. tapos? It was like 2 days. Mhm. Hindi ako ewan ko, during that time, even after, hindi ako makahindi. That was the first time na sumama ako sa kanya na 5 days. What? 5 days? Yeah. Mhm. Okay.
nag-stay kami doon ng 5 days. And, yun, sinabi niya na gusto niya ako, pero we have to keep it secret. So, yun. Tsaka ang dami niya mga gifts ka akin na binigay. Ay, taray. Tanggap ka lang tanggap. Ganon. Charet. Pero Yung iba nagkataon, nire-refuse why ko. you have to keep it secret? Ito Oo. ba nga si COO ay merong siyang asawa? Or May karelasyon ba karelasyon siya? O ikaw ba? May karelasyon ka ba? May asawa siya actually. Tapos nagdalaga. Hindi, charot. Erase. Okay. Ayun. Wait lang. Pero ikaw, Yun. so ano siya? Ano ang orientation niya? I think bite siya. Okay. Ikaw? Straight ako eh. I'm sorry? Straight. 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 Pero parang, ewan ko, anong maging effect niya sa akin. Pero, Pero ito, mabibigla kayo at the end of the story. ako po. Okay. O, Mhm. sige. So ano pang sumunod na nangyari? Like, sige, ito na. Lagi kayong lumalabas. Hindi mo siya matanggihan kasi nga boss mo siya. Saan umabot? Yung mga Itong mga nangyayari paglabas-labas nyo na, may nangyayari na sa That inyo. time, may nangyayari na. Okay. And, yan, nung naging kami, actually. Wait lang, itong mga nangyayari na to is kagustuhan mo din ba? Hindi ko masabi. Nung una, bait siya eh. Mm-mm. Hindi, lately, naging worse ang lahat on my end. Lately, naging worse ang lahat on your end. Yeah. But anyway, you said a while ago na naging kayo. Di ba? Yeah. Paano nangyaring worse on your end? Naging possessive siya. Okay. Mga social media ko, pinag-stop niya. Yung FB kong yan, pinapalit niya lahat yung mga details, mga kung ano-ano. Pero ako yan ang nasa picture na yan. Mm-mm. Nakaano naman eh, nakalock naman yung profile mo eh. Yeah. Oo. Yeah. Okay. So, Oh, naging kayo, kumusta ang relasyon? Mahigpit siya, ganun. sobra. Pero sa kabilang banda, meron siyang asawa. Yes. So, paano? Ang hirap. Kasi, there was a time na gusto ko na kumala. Okay. Pero, Which I was threatened. Sorry. I'm sorry, ano? I was threatened. Lahat ng threat na sa akin na ang hirap kumala sa isang taong mapakalakas. pwede bang sabihin mo sa amin kung ano yung mga threat na sinasabi niya? Para mas malaman namin kung ano talaga yung maipapayo namin. Kumbaga, masabi And then, mo ano lahat. yung mga ginagawa niya na hindi maganda? Isiraan yung karir ko. Kasi wala. Babalik ako sa wala. Hindi nga ako makalabas mag-isa eh. Wow ha, napaka-powerful naman niya kung umabot siya ganito. Totoo yun. So, hindi ko na-expect na it can turn out like this. Ganyan. Okay, so kumusta na ang sitwasyon ngayon? Like kayo pa rin? Kami pa rin. Pero, ang bigat. Ayoko na. Pero, dumadating pa dun sa point na pinasaktan niya ako pero hindi ako makaganti kahit gusto kong gumanti. Paano pananakit? Like, physical? Oo. Oo. Ay, papais. Sirang-sira na ako. So, yung feeling mo na sirang-sira ka ngayon? Sirang-sira saan? Sa pamilya mo? Sa trabaho mo? Sira-sira na ako sa kanya. Paanong sirang-sira sa kanya?
pagkatao ko, niyurak niya lahat. By the way, how long have you been together ba? 7 years. Ilan? 7 years. 7 years. 7 years. And kailan nagsimula na naging ganito? Paano nagsimula na ikaw ay tinatret na niya, sinasaktan ka na niya? There was a time na to work. Mm-mm. Dati, normal lang naman maging close sa mga subordinates mo. Mhm. Pinapabantayan pala niya ako. So, sinabihin niya ako na don't get too close to your colleague. Okay. Tandaan mo, boss ka, sabi niya. Even if you are the boss of the department, kailangan magkisama ka sa mga kasama. And, yan, meron ko naging mga ka-close doon. Dumating pa doon sa point na yung dalawa pinag-terminate niya. Gumawa ng paraan para ma-terminate. Ganun siya. Possessive. Pina-terminate just because naging close sa'yo. Ganon? Oo. Kasi nasa same company kayo, tama? Oo. Okay. It's a multinational company actually. Mhm. Lahat ng kilos ko, lahat ng galaw ko, Alam niya. pinabantayan niya, Ayaw. pinapabantayan niya. Yung mga hindi papasa sa kanya, tinatanggal niya, ganon. Pag naging close sa akin, kita niya na gano'n. Ewan ko, may mata siya eh. Mata siya sa company. So, ano to? Like, hindi naman siya, diba, bulgar na ganon tapos papabantayan ka. Ano yung bumabayad siya ng tao? Ganon? Or merong katrabaho ka? Binabayaran siya. Katrabaho ka? Binabayaran siya. Oo. Ganun, mga katrabahong mga... Siguro binabayaran niya. Kasi hindi ko matanong eh. Mhm. Kung bakit, kung paano. Basta mabibigla na lang ako na pag sinabi niya na gano'n-gano'n. O kumain pala kayo ni na ano, gano'n-gano'n. Tapos ayaw niya Kasama nun. ko. Ayaw niya yung gano'n. Sa tingin mo, ano yung, Clark, yung pinaka-worst na ginawa niya sa'yo? There was a time na nagkaroon kami ng family gathering. Mhm. Okay. Anong meron? Like reunion ba? Merong may birthday lang? Wedding. Wedding nga. Wedding. Okay. Wedding. What happened sa wedding? And isa ako sa mga secondary sponsor. Mhm. Nagpaalam naman ako sa kanya. Okay. Although yung wedding nun, that was 5 p.m. So, definitely, malilate kami kasi sa may Lemery pa siya sa Batangas. Batangas pa yun. Sa Lemery, Batangas. Mhm. Okay. Yes. So, medyo late na. Around 10 p.m. yan. During the wedding ceremony, text on text yan. Maagang umuwi. Sunday ngayon, alam mo naman, pupuntahan kita. Sabi ko, minsan lang naman ito. Sabi ko, I might be late. Nakaparating sa condo. Sabi ko, Mhm. ayun, minura niya ako, sigaw. Oh. Pag hindi ka umuwi ng ganitong oras, masusundo ko siya. So, anong ginawa mo? Layaan ko siya. So, I stayed there till 11. Mhm. And then, around 11:30, bigla ako nandun siya. I'm sorry, what was that again? Bigla ako nandun siya. Nandun siya? Oo. Nandun siya sa Batangas? So, Yeah. sumunod siya by 11:30. Oh. Okay. Anong ginawa Oo. niya doon? Nagskandalo ba siya? Hindi naman. Pinalapit niya yung guard niya. Pero nakita ko na siya. Mhm. Kasi nagiinuman kami that time. Doon sa isang villa sa Lemery. Sa isang Lemery ginawa. So, yan, nabigla ako. And then anong nangyari, di ba? Pinalapit niya Di yung ako good. guard. Mm-hmm. Yung guard Sabi ko, niya. susunod Mhm. ako. Mhm. Oo, susunod
lang ako, hindi ako nakatayo. Siya lumapit. Sumigaw siya na, kasama ka ba? Susunod ka o hindi? Habang nandoon yung mga family mo. Andun yung mga kamag-anak Oo, mo? kamag-anak mo. Nakita nila? Oo, nabigla sila. Yan. So, wait Yan. lang ha. Alam ng pamilya mo itong karelasyon mo na to na may ganito? Kilala nila. Okay. So, na-introduce mo Ayan. ba sila sa mga kamag-anak mo? Sa family ko lang. Okay, sa Mhm. family mo. And Okay. alam nila na boss ko siya na kapala ko siyang kaibigan pero hindi nila alam na may relasyon kami. Okay. Pero siguro somehow nagtataka na rin yung family ko kasi sa lahat ng mga nabibili ko, kung anong meron ako. Nagagaling Pero sa walang- kanya. Ganun ba? Mhm. Yeah. They're needed. Pero walang time, there was no point na tinanong ako ng family ko na kung meron kami. Siguro, there was a time na naisip lang nila na meron siguro, gano'n. Mhm. Hindi na lang Ayan, sila pero hindi ko nagtatanong. matanggap. Okay. Hindi ko matanggap yung pagsigaw niya sa akin na para... Anong ginawa mo Ito. nung sinigawan ka niya sa harap ng mga pamilya mo, kamag-anak mo? Sabi ko, kailangan ko na umuwi. Kailangan ko na umalis. Tapos, yung sasakyan ko, pinadrive na lang niya sa isa yung guy. Tapos, Pagsakay sa kotse, tapak agad. Sinapakan na agad niya? so Oo. Tapos, anong ginawa mo? Gumante pero hindi ako makaganti. Gusto mong gumante pero di ka makagante. Malamang nandun din yung guards niya. Oo, 4 actually yung kasama niya. So, ayan. Tapak. Mhm. Yung uso ko nga dumugo na niya. So, Oh. hanggang makarating kami sa condo. Sa condo yan, tuloy pa rin. Siya lang nagsasalita ako, hindi ako nagsasalita. Wait, umiyak na ako. Bugbog, sige, bugbog, sapak. Mhm. tapos, Ayaw na ayaw ko yung after niya akong sinaktan. That will be the time na Na? kasama kami sa kama. Mhm. Kahit sa kama sinasaktan niya ako. Napaka-vengatibo niya. Lagi yung sinasabi sa akin na pag nasa kama kami na mura, pag iniwan mo ako, pag nagpag-relasyon ko sa iba, sisirain kita. Sisirain ko yung buong buhay mo. Sisirain ko yung pagmumukha mo niyan. Sisirain ko yung mukha mo. Lahat ng sakit, binigay niya sa akin. Tapos, may time din na feeling ko binababoy niya ako eh. Ano, pagdating sa kama, sabi ko nga, sirang-sira na ako. Hindi lang katawan ko, sinira niya, hindi lang yung pagkatao. so dito sa relasyon na to, wala kang takas? Ganun ba? Ang gusto mong sabihin sa amin, kaya hindi mo siya mahiwalayan? Wala. Dahil sisirain ka niya sa kumpanya na pinagtatrabahuhan mo, ganun ba? At siya malakas na tao eh. By the way, think so. kilala mo ba yung family niya? Exactly. Kilala ko. Okay, bakit hindi mo kausapin yung pamilya niya? Papaiswag lang sila. Oh? Anong apelido? Sabi ko- Hindi siya- Okay. Maghanap ka na ng iba. Mm-mm. Marami naman dyan. Mhm. Anong Ayaw sabi niya. naman niya? Iba raw ako, ayaw niya. Hindi raw siya makatulad ko. Sabi ko, So, nasaan ka ngayon? hindi ako pumasok ngayon. Actually, nag-leave ako ng 1 week.
Okay. So, alam niya to, for sure, na nag-leave Yes, ka. kasi alis kami sa Friday. May lakad kayo together. Yes, sa Friday. Okay. Tapos? Mahirap. Mhm. Mahirap. Pero gusto ko lang kumalas. Actually, dapat ako dito sa may LS kasi nga gusto kong i-share. Para maging aware yung mga iba na Mhm. minsan may dumarating ng mga oportunidad sa buhay natin na akala natin yun na yun. Okay. Pinakamagandang Let me ask you this bagay. question. Oportunidad. Anong klaseng oportunidad itong sinasabi mo? Like, nung una ba, na-enjoy mo yung mga binibigay niya sa'yo? Totoo yun. Totoo yun. Yung mga bagay, mga regalo na tinatanggap mo? Totoo yun. Kaya mo pinasok itong relasyon na ito? Oo. Naamin ko. Okay. Pero nagkamali ako. Okay, nakakabulag kasi talaga yun eh. Mm. 'Di ba? Minsan kasi may mga tao na gagamitin nila kung ano yung mga meron sila, mga bala nila para makuha ka. May mga Parang sa ganon. una, Papadamahin papaligayahin ka lang. Mm-mm. 'Di ba? Pinapadama ka. Tapos, hindi mo alam pagdating ng dulo, pag nahook ka na, kapag naging magkarelasyon na kayo, wala ka nang takas sa kanya. At sigurado, talong-talo na. Pero, May utang ka ba sa kanya? Wala akong utang kasi maganda naman yung sahod ko eh. Mm-mm. mhm. Ano lang, anong mga pinangahawakan niya sa'yo? Like trabaho mo? Oo, sa'yo. Pwede ka niyang alisin sa trabaho na meron ka ngayon. Ano pa? Sa lakas yung tao, pwede niya akong sira sa lahat ng bagay. Okay. Okay. Pero naisip mo ba na if ever na mag-resign ka diyan, ay may lilipatan ka bang iba? Naisip mo ba yon? Marami naman pong oportunidad na pwede Mhm. kong lipatan. Ang ano ko lang ano ba yung connection eh. Mahirap. Marami siyang Pag may koneksyon. connection siya, Mhm. maraming para-actor. Ikaw, ano mga naiisip mong mga plano mo bago ka tumawag dito sa Talk to Papa? Ano yung mga bagay na dais mong gawin o ito yung mga dapat kong gawin? Sa totoo lang, napatawag lang ako dito dahil gusto kong mag-share, maging aware mga Mhm. Na huwag masilaw sa salapi. Ganon. na Okay. baka bandang huli. Pagsisihan. Mhm. Ang buong buhay yung kapal. Pero wait lang, paano na ikaw? Paano ka na? Minsan naisip ko na mag-escape na lang ako na pumunta ng ibang bansa. Pero pamilya ko naman ang iniisip ko. Kasi kaya niyang balikan eh. Bakit? Ano daw ba? Bakit siya nagsisettle sa'yo? Ano ba yung gusto niya sa'yo? Hindi ko alam kung anong... Meron yan eh. 'Di ba? Meron siyang, There was a point. oo, hinahanap-hanap na nasa sayo lang kaya hindi kanya ma-let go. Ano yun sa palagay mo? Ang sinasabi niya sa akin. Hindi ko rin alam. Although, amin ko na maganda yung katawan ko. Amin. So, ikaw yung fantasy niya, ganon? Siguro. Pero ito la, tanong ko lang meron ba sa pagkakataon na malay mo hindi lang ikaw pala yung ganitong like meron siyang iba pa? Meron bang ganong part or scenario? Like may iba pang lalaki? Wala eh. Wala, ikaw Wala siya lang. may kwento. Mhm. Tsaka, medyo nagtanong-tanong na rin ako, mga medyo ka-close or kasi COO siya, you cannot ask anything about him. Hindi ka Mhm. pwedeng mag-research or magpa-spy, pero Wow. wala akong narinig about him. Kasi sinabi naman niya sa akin na ako yung una at uli.
Yun yung sinasabi niya sa akin. At sa kabilang banda, may asawa siya. Diba? Oo. Actually, may asawa siya, may 3 siyang anak. Nasubukan mo ba na maikwento o nagkaroon ka ba ng lakas ng loob na kahit konti na gusto mong sabihin sa pamilya niya? Gusto kong sabihin nandun sa asawa niya. Mhm. Especially pag annual, may annual na event. Mhm. Mm. Pero wala akong lakas loob. Kasi ang asawa niya is very busy din. Tsaka halos may kukwento rin niya sa akin na nag-aaway sila. Minsan din sila nagkatabi ng tulong. Mhm. Minsan umuwi siya dun sa farm kasi meron silang 3 farm. Isang farm niya na malapit. Umuwi siya doon. So yun. Yung mahirap. Actually, kung titignan mo yung pamilya nila, they are perfect family. Pero hindi mo akalain na ganun yung hirap. Ang iniisip ko na lang ngayon is paano ako makakakalat. Anong gagawin ko. And yun nga, yung pagtawag ko dito sa to share Mhm. para maging aware. Wala na may ibang taong matrap kasi ang hirap. Ang hirap makakalat. Tapos sa time na yung mukha ko ginalos niya. Talagang Umaabot literal sa na. ganun. Yes, exactly. Totoo yun. Isirain daw yung mukha ko. Yun. Ang kinakatakutan mo na kapag kumalas ka dito is mawalan ka ng trabaho, masira yung Hindi pangalan trabaho. mo. Ano? Hindi trabaho, Papa Clark, kasi professional ako. Mm-mm. Mhm. Marami na akong trabaho. Naging boss na ako sa mga previous company. So, Kaya anong ko maghanap ng trabaho. Anong Ang nakakatakot kinakatakot? doon, kaya niya akong baliin sa mga company. Kaya niya akong sirain. Mhm. So, parang ganito ang sitwasyon pwede naman siyang lumipat ng ibang company. Kaya lang syempre sa koneksyon nitong COO, mahihirapan, pwede siyang ipa-blacklist, pwedeng gawin yun, pwedeng kung ano pang mangyari na negative na pwedeng gawin ni COO. Yun lang yung hirap na hirap niyang gawin. Parang, Kaya niya talagang gawin. Mhm. Kaya niyang gawin. Kasi, Mhm. Alam, conglomerate sila eh. alam ng Marami silang pamilya mga- mo, itong sitwasyon mo na to, anong sabi nila? Alam na nila lately, only last year. It was October last year. Anong Anong sabi reaction nila? Anong sabi nila? Pag-iisipan daw muna ang gagawin kasi hindi basta-basta kayang banggain itong taong ito. Mhm. Hindi kayang banggain? Ganon? Hindi basta-basta kayang banggain. Marami silang connection. Marami silang... Okay. Oh, Mhm. Anyway, maraming nakikinig ng mga kapuso natin. May gusto ka bang itanong? marami akong tanong. Kaya lang, Sige. Like, Sige. bigay ka ng Mhm. question. Malay mo, meron na meron. bang ganong Isa sa mga, dalawa sa mga kapuso natin ang nakikinig na same situation. Parehas kayo ng pinagdaraanan. yun lang. Mm, At kung nakakalas sila, anong ginawa nila? okay. Balikan ka namin, Clark, ha? Okay, salamat. Nako, mga kapuso, mga kabarangay. Ano po ang masasabi nyo sa kwento ng ating bida na si Clark? Ano ang dapat niyang gawin? At sana kung merong na nakikinig ngayon na related yung stories, ang tanong ni Clark, kung nakakalas kayo o nakawala kayo sa sitwasyon na ganon, ano ang ginawa nyo? Basahin po namin ang inyong mga komento. Ang sabi dito ni Raymond, kawawa si caller, magpakalalaki ka kung may banta na pwede mo na yung ereklamo. Kung hisirain ka, sirain mo rin ang pamilya niya. May batas tayo, huwag mong gamitin ang katuwagan mo. Sabi ni Raymond. Sabi naman ni Rhea, Mm-mm. alam mo yung lakas ng loob mo ang pag-ipunan mo dahil pag meron ka niyan, lalaya ka sa sitwasyon na meron ka. Ganyan ako before. Hindi naman ganyan ka-famous pero mahal ko siya. Kaya lang nanakit ng sobra tagal kong
tiniis, pero wala akong lakas ng loob na iwan niya siya. Wala ako noon hanggang one day gumising ako at nagdasal na di ko alam kung worth it. Ano man ang nangyari, yun nga, yung parang nilakasan lang niya yung kanyang loob. Yes. Eto si Cecilia, hingi ka ng tulong sa family mo, sabihin mo po at i-report sa police, meron palang ganoong klase ng tao. Ako po. Okay, sino pa dyan? Anyway, nasabi mo na ba itong si Raquel? Sabi ni Raquel na maging positibo ka lang palagi at magdasal at malagpasan mo yan. Nakakalungkot, sana isang araw maging masaya ka kasi deserve mo naman yung ganyan, hindi mo naman deserve yung ganyang relasyon. God bless po at yung labanan mo, labanan ko natapos ko. Labahan. Labahan pala. Labahan yun, Babs, talaga. Feeling ko. Labahan niya daw yung natapos. Nanggigigil ako sa CEO na yan. Sabi niya. Okay, eto pa. Ang Anyway. sabi dito ni Raul, nako, iwanan mo nan kasi malakas ang loob niya man na pa kasi may banta. May bantay siya. Pero kung ako, iiwan ko na yan. Bahala siya. Baka mamaya mapatay ko pa siya. Ay, naku po, wag naman ganon. Si Ezekiel, nakakasakal naman yung relasyong ganyan. Hindi po tama yung ganyan. Humingi ka po ng tulong sa mga eksperto sa ganyan para alam mo kung paano ka mag-umpisa, gumawa ka ng hakbang para makaalis sa relasyon na yan. At ikaw pa din po ang masusunod, Kuya Clark. Hindi ka niya pag-aari. Tama. Hindi ka niya pag-aari. Sabi ni Chuna, if may ipon ka naman, tapos alam mo yung family situation mo, ipagpaalam ko sa family mo na try mo siguro magpakalayo-layo, gumamit ng bagong SIM card, then disconnect from social media, use public transportation, kasi baka matrack ka pa niya na kotse mo, gamit, yon. If takot ka, ipa-blacklist ka niya sa work, maybe have your own business na lang. At least, ikaw na yung boss. Pag-pray mo din na di ka pababayaan ni Lord. Eto, ang sabi pa dito, if gusto mo talagang kumawala, dapat ready ka to face the consequences. Ready ka na talikuran ng mga material at maaluwang na pamumuhay. Magpakalayo-layo ka doon sa hindi kanya kayang sundan at mamuhay ka ng simple at malayo sa pamumuhay mo dito. Ang importante, may peace of mind ka, sabi ni Rosalie. Ikaw, ano ang take mo dito? Actually, sobrang hirap. Basta, I just want to thank Clark to share his story na at least a lot of people got inspired to his story and napakahirap nung matrap ka sa ganitong sitwasyon. Kung hindi sila makakalas, ang hirap. Ako actually hindi ko agad alam yung dapat kong gawin kasi kung sa ganitong sitwasyon na kung ako mapalagay diyan sa ganitong sitwasyon, hindi ko rin alam agad-agad. Kailangan ko sigurong pag-isipang mabuti yung mga dapat kong gawin. Dadaan talaga dapat ako sa legal na paraan para mas maayos yung pagkawala ko sa kanya. Kasi mas mahirap talaga kung halimbawa gagawa tayo ng isang hakbang tapos hindi pala tayo sa sigurado na ang pagdating ng panahon mas babalik pa pala sa atin na masama. So mahirap. Anyway, nakakasad lang dito sa story niya is yung word na wala siyang magawa. Diba? Na bantay sarado siya ng tao na ito. And then, even hindi naman siya natatakot na mawalan ng trabaho. Kaso natatakot siya para sa pamilya niya kasi parang merong mga kayang gawin na hindi maganda itong tao na ito. That's why kailangan natin itong idaan sa legal. Okay? Lumapit ka sa mga otoridad. Pero laging tandaan kapag lumapit sa otoridad, dapat meron tayong dalang ebidensya. Okay? Meron kang ebidensya. I-ready mo na yung ebidensya na na meron ka dyan. Diba? At saka at the end of it all, dapat ikaw pa rin yung masusunod eh. Ang hirap nung ganito. Saka buhay mo yan eh. Ang hirap ipahawak niyan sa iba. Kaso, dun kasi sa simula, siguro nga, katulad ng sinabi niya, alam naman niya na kaya niya napatulan kasi nga, naibibigay naman. Nasilaw din eh. Kaya mga kapuso, yung ating pong mga nakikinig ngayon, huwag po tayo agad-agad magpapasilaw sa mga biyayang natatanggap natin. Minsan kasi yung parang, it's too good to be true. Yes, may mga diba? ganon. Lalong-lalo na kung bigla-bigla may mga binibigay sa'yo na alam mo naman na mamahaling
regalo. Sigurado Ganyan. alam natin dyan na may kapalit agad yan. Oo, lahat ng yan may kapalit. Kasi hindi ka naman bibigyan ng isang tao ng mamahaling regalo kung wala lang. Mm-mm. Tapos, eto alam mo rin from the start na meron siyang asawa. Diba? Mm-mm. Pinatulan mo siya. It's his choice pa rin naman. Diba? Kumbaga, yeah. Ang hirap din maging kabit ha. Lalo ito kilalang tao yung kinarelasyon niya. Ang hirap lang din na syempre itatago nyo rin yung relasyon nyo para lang maprotektahan. Ay nako. Alam mo ilang beses ako na paano? I don't think na walang kawala. Kasi Mhm. meron yan. Diba? Like lumapit ka sa otoridad. Mm-mm. Mausap ka ng mga abogado. May mga lawyer. Kasi kung sabi mo, professional ka naman. Mm-mm. You know what to do. Huwag kang matakot dito sa tao na ito. Kasi baka napapangunahan ka lang ng takot. Minsan kasi sindakan lang yan eh. 'Di ba? Tsaka biruin mo, umaabot sa pisikalan na nasasaktan ka na because of him. Basta don't forget lang na if ever man na lumapit ka sa mga ganyang otoridad, don't forget na meron kang provided na mga how do you call it? Tawag dito, yung meron kang pruweba. Evidence. Evidence. Yeah, evidences. Oo. Charot. Di ba na mental block tuloy ako. But anyway, yun nga kailangan natin. Huwag mong yun. hayaan na masadlak ka sa ganitong sitwasyon. Mm-mm. Okay? Hindi ka matitigil, hindi ka matatrap sa ganyang sitwasyon. Mm-mm. Alam ko na darating ang mga panahon na ika'y muling babangon, muling yung ngiti sa iyong labi ay mamumutawi. At mamumutawi. Oh my gosh. Di ba? Like- Darating yung panahon, like what? Kakampi mo ang batas. Mm-mm. Tandaan mo yan. Tandaan po natin yan. Kakampi po natin ang batas. Okay. Anyway, balik natin ang ating bida. Hello? Clark? Hello. You Hi. there? Okay. Napakinggan mo yung komento ng ating mga bida-bida. Ano Oh, masasabi mo? maraming salamat sa mga nagbigay ng kanilang mga opinion, mga komento. Mm-mm. Actually, napag-isip-isip ko na yung mga yung dati pa eh. Lahat Mm-mm. ng mga Possible sinabi thing nila, na pwede mga mong binigay gawin. nila, mga- Mm-mm. Yun nga lang yung sinabi ko dati na hindi to ura-urada na kailangan mong madesisyonan kung ano yung pinaka-least possible thing na pwede mong gawin o pwede kong gawin. Okay. Tulad naman sabi ko kanina na kaya gusto kong i-share ito kasi nga naghahanap ako ng isang tao na gano'n yung naging sitwasyon niya before at nakakalas siya. Mm-mm. Medyo mahirap talaga. Sabi nga nila, may mga pagkakataon na madaling magbigay ng opinion ng kuro-kuro ng isang tao. Pero kung ikaw mismo yung nandun sa sitwasyon na yun, May hirapan ka na. walang Hindi mo na patingiran. alam kung ano yung gagawin mo. So, yun. Ganun ba? Papasalamat ako sa lahat ng mga tagapagkiling ng na nagbigay sila ng kanilang mga komento. Somehow, nakatulong sa akin yun, nakalubag damdamin sa akin yan. Sana, I hope, and I pray na they wish me all the best of luck. Maraming salamat sa kanila lahat. Sa inyo, Papa. Salamat. Nakikinig. Halimbawa nakikinig itong karelasyon mo na to na gusto mong sabihin sa kanya. Alam ko na at ramdam ko na minahal niya ako. Sobra-sobra. Naging possessive lang siya at wala na sa tama yung tinatawag na pagmamahal. Hindi na siguro pagmamahal yan. Hindi parang pangingigil na.
sana maghiwalay lang kami. At yun ang hinihingi ko. Lagi kong dinadasal na darating ang panahon na maghihiwalay kami. At sana makahanap siya ng masigit dun sa bagay na nakita niya sa akin. Minahal ko rin naman siya. Kahit sa mga ganitong mga paraan niya na napakahirap. Pero masasabi ko lang, sana mahanap niya yung para sa akin at palayain niya ako. Pero sana yun lang. Salamat. Barangay LS 97.1 Number 1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang pag-alis ng isang ina patungong ibang bansa ay isang desisyon na puno ng emosyon at sakripisyo. Gayunpaman, ang kanilang pagmamahal at pangarap para sa pamilya ay palaging mananatili. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na ba ang magkaroon ng magulang na ng ibang bansa para sa iyong kinabukasan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa ating mga kabarangay. Ako nga po pala si Sheena at nais ko pong ibahagi sa inyong lahat ang kwento ko. Ako po ay only child at lumaki ako sa isang simple pero masayang pamilya kasama sina mama at papa. Maayos at puno ng pagmamahal ang childhood ko. Pero gaya ng karamihan sa mga pamilya, may mga pagkakataon din na nagkakainitan sina mama at papa. Habang lumalaki ako, nakita at naranasan ko yung mga tampuhan at away nila. Pero gayon pa man ay hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa kanila. Habang tumatanda kasi ako, mas nare-realize ko na hindi madali ang maging magulang. Tao lang din sila. May limitasyon, napapagod at nagkakamali. Pero sa kabila ng lahat ay hindi naghiwalay sina mama at papa. Lagi nila akong ginagawang priority at sapat na yon para masabi kong mahal nila ako. At kahit papaano ay masasabi ko rin na maswerte pa rin ako. Hanggang sa dumating yung panahon na nawalan ng trabaho si Papa. Doon na talaga nag-iba ang takbo ng buhay namin. Unti-unting dumami ang mga utang namin at halos araw-araw na nagtatalo ang mga magulang ko. Lalo na tungkol sa pera. Dumating yung araw na sinabi ni Mama na nagbabalak na siyang mag-abroad para makapagtrabaho. Masakit sa akin yon kasi bilang anak, natural lang na ayaw kong mapalayo sa mama ko. Pero alam ko rin na kailangan yon kasi kailangan naming bayaran ang mga utang. At kailangan rin ng pangtusto sa pag-aaral ko. Nangako naman si Papa na maghahanap siya ng bagong trabaho para mas makaraos kami kahit papaano. Pagkalipas ng ilang buwan ay dumating na yung araw ng pag-alis ni Mama para makapagtrabaho sa ibang bansa. At kaming dalawa na lamang ni Papa ang naiwan sa bahay. Sobrang lungkot ko noon, pero hindi ako nagtampo. Alam kong ginagawa to ni Mama para sa kabubuti ng pamilya namin. At yun ang isa sa mga bagay na habang buhay kong tatanawin na utang na loob kay Mama. Pagkaalis ni Mama ay hindi na nag-aksaya ng oras si Papa para kausapin ako.
Pinag-usapan namin kung paano na ang magiging takbo ng buhay namin lalo na't ngayon at wala na si Mama sa bahay. Hindi ko makakalimutan ang pag-uusap namin ni Papa noong araw na yon kasi kakalis lang ni Mama, Papa Dudut. Tahan na, anak. Pa, dapat hinatid na lang natin si Mama sa airport eh. Yung mama mo mismo ang nagsabi na wag na daw natin siyang ihatid kasi baka lalo lang daw siyang malungkot sa airport. Isipin mo na lang na ginagawa ng mama mo to para mas guminhawa ang buhay natin at para makapagtapos ka rin ng pag-aaral. At isa pa, may mga utang din kami na kailangang bayaran. Alam ko naman po yun. Pero nalulungkot lang ako. Kasi nag-iba na po yung takbo ng buhay natin simula nung nawalan kayo ng trabaho. Kung hindi lang sana kayo nawalan ng trabaho, siguro kasama pa rin natin si Mama hanggang ngayon. Sana maintindihan mo na hindi ko naman ginusto yung nangyari. Palugi na kasi yung hotel na pinapasukan ko noon at kinailangan nila mag-lay off ng mga empleyado. Pero huwag kang mag-alala kasi naghahanap na ako ng bagong trabaho. Ipagdasal mo na lang na sana matanggap ako kaagad. Talagang ipagdadasal ko po yun. Basta ako, kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, maghahanap ako ng magandang trabaho. Nang sa ganun, hindi nakakailanganin ni Mama ng mga ibang bansa. Diyan ako saludo sa'yo eh. Napansin ko rin na kahit may mga pagkakataon na nag-aaway kami ng mama mo, hindi mo pinabayaan ang pag-aaral mo. Nako, makakaasa kayo na hindi ko talaga pababayaan ang pag-aaral ko kahit anong mangyari. Nga po pala, kumusta naman po yung paghahanap niyo ng trabaho? Ay, ayun. Nakadalawang interview na ako, pero hindi pa rin ako binabalikan eh. Sana pala, hindi na lang ng ibang bansa si Mama. Sana pala inantay niya na lang kayo na magkaroon ulit ng trabaho. Nako, alam mo naman yung mama mo, napakasigurista. Gusto niya yung habang tumatagal, mas dumadami yung ipon namin. Grabe din pala yung sakripisyo ni Mama para lang masigurado na magiging stable yung buhay natin. Alam mo, isa din yan sa pinag-awayan namin ni mama mo. Ang totoo niyan, pinigilan ko yung mama mo na mag-abroad. Kasi sabi ko sa kanya, makakahanap din ako ng panibagong trabaho. Pero alam mo naman yung mama mo, may katigasan ng ulo at hindi nagpapapigil. Siguro okay na rin to kasi alam kong mas magiging magaan na ang buhay natin pagbalik ni Mama at makakapagtapos na rin ako ng pag-aaral pagdating niya. Tama, yan na lang ang isipin mo para hindi ka na malungkot sa pag-alis niya. Ay, sandali lang. Mukhang may nag-text. Saglit lang, tingnan ko lang to. Sino po yan? Natanggap ako sa restaurant na in-applyan ko. May trabaho na ako. Ha? Seryoso kayo pa? Oo, matutulungan ko na rin ang mama mo sa mga gastusin natin. Masaya po ako para sa inyo. Salamat anak. Lagi mong tatandaan na lahat ng ginagawa namin ng mama mo ay para din sa'yo, okay? Alam ko naman po yun. Kaya mahal na mahal ko kayo eh. Ang sweet naman ng anak ko. Payakap nga. Mahal na mahal din kita, sobra. Nga po pala, kailan kayo magsisimula sa bago niyong trabaho? Sa makalawa na raw. Nga pala, ayos lang ba sa'yo kung may iwan ka mag-isa sa bahay habang nasa trabaho ako? Syempre naman po. Kaya huwag kayong mag-alala kasi kadalasan nasa school naman ako eh. At isa pa, 19 na po ako. Kaya ko na ang sarili ko. Basta kung may kailangan ka, wag ka magdadalawang isip na tawagan ako, ha? Opo pa. Oh, halika na. Saan po tayo pupunta? Kakain tayo sa labas. May trabaho na ako, di ba? Magsa-celebrate tayo.
Pa naman, gagastos pa kayo. Dito na lang tayo sa bahay. Akong bahala dyan. Minsan lang naman mangyari to. Tsaka, mabuti na yung paminsan-minsan nakakakain tayo ng pagkain na mahirap bigkasin. Kayo talaga. Sige po, magbibihis lang ako. Bilisan mo ha? Kumain kami ni Papa sa isang mamahaling restaurant noong araw na yon para ipagdiwang ang pagkatanggap niya sa bago niyang trabaho. Sobrang saya ko noong araw na yon kasi kahit papaano'y gumaan yung pakiramdam ko. At hindi ko na masyadong naaalala ang pag-alis ni Mama. Sa sobrang busog at saya namin ni Papa noong araw na yon, pag-uwi namin sa bahay ay pareho na lamang kaming napahiga at agad na nakatulog. Pero syempre dumating din yung mga araw na naramdaman ko na wala na talaga si Mama kasi sobrang tahimik ng bahay at ramdam ko talaga yung puwang na iniwan ni Mama. Hindi naging madali ito sa akin kaya palagi kong tinatawagan si Mama. At sa bawat tawag ay parang unti-unti ko nang natatanggap na kailangan naming magkalayo pansamantala. Buti na lang talaga at mukhang masaya at maayos si Mama sa pinagtatrabahuhan niya. At kapag hindi kami nakakapag-usap ni Mama, lalo na kapag sobrang busy siya ay nilulublob ko na lamang ang sarili ko sa pag-aaral. Iniisip ko na siguro kung magbisi-bisihan ako, mas mabilis lilipas yung mga araw. At dumating na rin yung araw na nagsimula na magtrabaho si Papa. At hating gabi na siyang nakakauwi. Minsan nakakatakot kasing mag-isa lamang ako sa bahay. Lalo na kung walang pasok pero madalas nakakalungkot. Pero pinipilit kong intindihin ang sitwasyon, Papa Dudut. Alam ko naman na ginagawa nila Mama at Papa ito para sa kinabukasan namin. May mga araw na rin na sobrang gulo at dumi na sa bahay. Hindi dahil sa tamad kami kundi dahil pareho kaming palaging pagod ni Papa. Napapansin ko na talaga na may mga bahagi na ng bahay na nababalot na ng alikabok. At yung mga halaman namin sa labas ay parang unti-unti nang nalalanta. Ang totoo niyan, kaya ko namang maglinis. Pero hindi ko lang magawa araw-araw dahil sa dami ng ginagawa ko sa school. Si Papa naman halos hindi na rin makagalaw pag uwi kasi sobrang bilis daw ng takbo sa restaurant na pinagtatrabahuhan niya. Araw-araw siyang pagod. At dahil doon ay hindi na rin siya masyadong nakagagawa ng mga gawaing bahay. At dumating ding ang araw na pinag-usapan na namin ni Papa yung sitwasyon sa bahay. Ano ba yan, Kadiri? Oh, Sheena, anak. Anong ginagawa mo dyan? Ang baho na nitong cabinet sa ilalim ng lababo. Tapos may mga bubut at ipis na nagsisilabasan. Pasensya ka na talaga kasi sobrang nakakapagod yung trabaho ko sa restaurant. Kaya yan, wala na tuloy akong oras para maglinis. Naiintindihan ko naman po kayo. Ganon din naman ako kasi malapit na po yung midterms namin. Tapos may mga projects pa po ako. Kaya yan, napapabayaan ko na tuloy itong bahay. Sa palagay ko, mas makakabuti kung kukuha tayo ng kasambahay. Ano sa tingin mo? Okay naman po sana sa akin kaso Ano? baka kasi hindi natin mapagkakatiwalaan yan. Ang hirap po kasi magtiwala sa tao na hindi naman natin kaano-ano. Baka pag nakawan lang tayo niyan. Ganito na lang. Maghahanap na lang ako ng agency tapos doon tayo kukuha ng katulong. Okay ba sa'yo yun? Sige po, mas mapapalagay tayo kung sa agency tayo kukuha ng kasambahay. Huwag ka na ring mag-alala kasi ako na din ang kakausap sa mama mo tungkol dito, ha? Makikiusap ako sa mama mo na siya na muna yung sasagot sa sahod ng magiging katulong natin. Kasi alam mo naman, kakasimula ko lang sa trabaho. Basta, mag-focus ka lang dyan sa studies mo, okay? The best talaga kayo! Nga po pala, kumusta yung bago niyong trabaho sa restaurant? Kaya pa ba? Ang totoo niyan, nag-a-adjust pa talaga ako.
Iba kasi yung experience ng pagiging supervisor sa hotel at pagiging supervisor sa restaurant. Naku po, yakang-yakan niyo yan. Pa, thank you nga pala ha. Thank you saan? Thank you kasi alam kong pareho kayong nagpapakapagod ni Mama sa trabaho para sa akin. Ano ka ba? Maniwala ka sa akin. Wala akong hindi kayang gawin para sa inyo ng mama mo. Naku, naiintindihan ko na po kung bakit nahulog yung loob ni Mama sa inyo. Aba syempre naman. Pero higit sa lahat, nabudol ko yung mama mo dahil sa gwapo kong to. Nararamdaman niyo ba yun? Yung alin? Yung hangin po. Para na po kasi akong lili pa rin ng hangin sa sinabi niyong yan. Ah, ganun ha? Alam mo bang pinadala sa akin ng mama mo yung allowance mo? Bala ko pa naman sana na ibigay sa'yo ngayon to. Andito na nga sa bulsa ko. Kayo po talaga, hindi na mabiro. Sigurado ako na mahihiya si Ruru Madrid sa kagwapuhan niyo. Akin na po yung allowance ko. Nambola pa talaga. Oh, eto na yung allowance mo. Nga pala anak, kumusta na yung mama mo? Hindi po ba kayo nag-uusap? Nag-uusap naman. Kaso nitong mga nakaraang araw, hindi na ako masyadong nakakapag-update sa mama mo. Kasi sobrang busy namin dun sa restaurant. Nung huli kaming nag-uusap, binili niya lang sa akin na ibigay ko raw sa'yo yung allowance mo. Naku pa, bumawi kayo. Sige ka, baka magtampo sa inyo si Mama. Ako nga, araw-araw kong tinatawagan si Mama eh. Sigurado naman ako na maiintindihan niya ako kasi busy din naman siya sa trabaho niya abroad. Kung sa bagay. Anyway, mukhang okay naman na po si Mama. Araw-araw siyang nagchat-chat sa akin para kumustahin yung pag-aaral ko. Mabuti naman kung ganun. Alam mo, matagal ng pangarap ni mama mo yung makapagtapos ka kasi hindi siya nakapagtapos eh. Bakit naman po? Hindi pa pala namin nakwento sa iyo yung dahilan kung bakit hindi na nakapagkoleyo yung mama mo. Hindi pa po. Ganito kasi yan. 19 years old lang yung mama mo noon at ako naman 20 years old nung nagpakasal kami. Ang totoo nga niyan, sumalangit nawa ang mga kaluluwa nila. Tutol na tutol yung lola at lolo mo sa pagmamahala namin ng mama mo. Pero talagang ipinaglaban ko yung relasyon namin. Naku po, kayo pala yung dahilan kung bakit hindi nakapagtapos si Mama eh. Nakakahiyamang aminin, pero parang gano'n na nga. Pero maayos naman ang kalagayan natin ngayon. Hindi rin naman tayo namumulubi, hindi ba? Kung sa bagay, basta ako, sisiguraduhin ko po talaga na makakapagtapos ako ng pag-aaral para po sa inyo ni Mama. Proud na proud ako sa iyo, anak. Pareho kaming maswerte ng mama mo sa iyo. Kayo naman po ngayon ang nambobola sa akin. Nga pala, doon na muna ako sa kwarto ko ha. Maghanap lang ako sa internet ng mga agency na pwede natin pagkuhanan ng kasambahay. Sige po. Kay Papa ko ipinagkatiwala yung paghahanap ng agency at gusto ko na rin na makahanap kami ng kasambahay sa lalong madaling panahon. Sosyal hindi ba? Pues kung sa tingin ninyo po ay mayaman kami ay nagkakamali kayo. Hindi po kami mahirap pero yung kinikita kasi nila Mama at Papa ay hindi rin sapat para matawag nyo kaming mayaman. May mga gabi talaga na napapadasal na lamang ako na sana'y manalo kami sa loto. Sana yung iniisip na lang namin ay kung paano gagastusin ang napakaraming pera. Hindi kung paano pagkakasyahin ang kulang. Pero alam ko rin sa sarili ko na hindi ganong kadali ang buhay kaya sinabi ko na lamang sa sarili ko na sige lang, kapit lang. Huwag kang susuko dahil alam ko na darating din yung araw na kapag nakapagtapos na ako ay aangat din kami sa buhay. Aangat kami sa puntong hindi na kakailanganin pa na magtrabaho ni na Mama at Papa. Gusto ko na lang silang mag-retire at mag-enjoy sa buhay habang ako naman ang magtatrabaho para sa kanila. At noong mismong araw na yon ay tinawagan ko si Mama. Buti na lang at nagkatugma yung free time namin. At ang sabi ni Mama sa akin ay halos hindi na nga raw sila nakakapag-usap ni Papa. Hindi na daw kasi tugma ang schedule nila sa trabaho. Pero sinabi sa akin ni Mama na kinausap na daw siya ni Papa tungkol sa balak naming kumuha ng kasambahay at pumayag naman kaagad si Mama. Pero nakakalungkot na marinig na unti-unti nang nawawala na sila ng oras para sa isa't isa.
Kaya tahimik akong nagdasal ng gabing yon. Hiningi ko kay Lord na sana'y hindi mapagod ang mga magulang ko at hindi lang sa trabaho, kundi pati na rin sa relasyon nila. Sana'y hindi mawala yung lambing, yung pag-unawa, yung pagmamahalan kahit na lubog na sila sa pagtatrabaho. Kasi sa totoo lang, sila na lang talaga ang sandigan ko. Sila mama at papa ang tanging inspirasyon ko kung bakit ako patuloy na nagsusumikap at nangangarap sa buhay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating na rin ang araw na may nakontak na raw si Papa na magandang agency. At sa mismong araw din na yon ay may ipapadala na raw na kasambahay ang agency na tinawagan ni Papa. Ang totoo niyan, Papa Dudut, hindi pa rin ako mapakali. Ang ibig kong sabihin ay paano kung magnanakaw o may masamang balak ang makuha naming kasambahay. Ang dami kong iniisip pero pinilit ko na lamang natigilan na ang pag-overthink. Ang iniisip ko na lamang na sa wakas may makakatulong na rin sa amin ni Papa sa mga gawaing bahay. Na sa wakas ay hindi ko na kailangang tiisin yung baho at dumi ng cabinet sa ilalim ng lababo. At sa wakas ay madidiligan na ulit ang mga halaman namin at wala na rin akong makikitang alikabok at agyo sa bawat sulok ng bahay namin. At ang totoo niyan ay hindi ito ang unang pagkakataon na magkaroon ng kasambahay kasi nandito pa si Mama, siya talaga ang gumagawa ng mga gawaing bahay. Ang problema kasi hindi ko inakala na ganito pala kabisi ang buhay ng isang college student. Iba kasi nung high school, mas chill at mas manageable ang schedule ko. Kaya naman mas nakakatulong pa ako sa mga gawaing bahay. Pero sa college, halos lahat kailangan kong pagsabay-sabayin. Projects, deadlines, at requirements. Kaya na-realize ko na mas okay na rin na may kasambahay kami para mas makapag-focus na talaga ako sa pag-aaral. Napaisip nga rin po ako na sobrang swerte pala talaga ng mga Pilipino kasi balita ko mahal daw ang kumuha ng kasambahay sa ibang bansa. Kaya doon ko rin naisip na dapat ay i-appreciate natin ang pagkakataon na may kasambahay tayo. At yun na nga, Papa Dudut. Makalipas ang ilang oras ay dumating na rin yung kasambahay na inaasahan namin ni Papa. Hello? Ikaw ba yung kasambahay na pinadala ng agency? Ay oo, ako nga po. Halika, pasok ka. Maupo ka rito sa sala. Salamat. Kayo po ba yung magiging amo ko? Ah, hindi. Anak lang ako. Ang totoo niyan, yung papa ko ang magiging amo mo. Siya rin yung kumausap doon sa agency na pinanggalingan mo. Nga pala, ako si Sheena. Hello po, Ma'am Sheena. Ako nga po pala si Celine. Nice to meet you. Ganda naman ang pangalan mo. Ay, thank you po, Ma'am. Ano ka ba? Sheena na lang. Huwag na yang ma'am. At tigilan mo na rin ang kakapo mo sa akin. Sige, Sheena. Antayin na lang natin si Papa ha. Nasa kwarto pa kasi nagbibihis. Pagpasensyahan mo na lang kasi daig pa nun yung babae kung magpalit ng damit. Maiba ako. Gaano ka nakatagal nagtatrabaho bilang kasambahay? Mag-iisang dekada na rin po. Uy, totoo? Ang tagal na rin pala. Kaya nga ang totoo niyan wala namang problema dun sa huling pamilya na pinagsilbihan ko. Kaya lang nag-migrate sila sa ibang bansa. Kaya yon, kinailangan kong umalis. Ah. Uy pa, mabuti naman at natapos na rin kayo sa wakas. Akala ko hindi na kayo lalabas eh. Ito talaga, sobrang mainipin. Ay, nga pala, Celine yan si Papa Rodolfo ko. Siya ang magiging amo mo. At pa, siya si Celine. Siya yung kasambahay na pinadala ng agency. Kakadating niya lang. Ah, hello. Hello, sir. May maliit na kwarto dun sa dulo. Yun ang magiging kwarto mo, ha? Sige po, thank you. Magpahinga ka na muna ngayon. Bukas ka na magsimula. Nakakahiya naman. Pwede naman ako magsimula ngayon.
Wala namang problema sa akin yun kasi sanay naman po ako sa gawaing bahay. Nako, Celine, tama si Papa. Huwag ka nang tumanggi. Magpahinga ka na lang muna. Sige po, ma'am. Ay, ano ba yan? Di ba kakasabi ko lang sa'yo na wag mo na akong tawaging ma'am? At tigilan mo na rin yung kakapo mo sa akin. Kay Papa lang bagay yan eh. Uy, grabe ka sa akin. Para mo na rin sinasabi na matanda na ako. Bakit? Hindi po ba? Ikaw talagang bata ka. Gusto mo bang pabalikin ko na lang si Celine sa agency niya para sa'yo ko na lang ibilin yung paglilinis dun sa maduming cabinet? Ay nako, Celine. Masasanay ka na sa amin kasi ganito talaga kami mag-asara ng Papa ko. Nakakatuwa nga kayong tignan eh. O ayan, dapat ganyan lang. Wala nang po at ma'am, maliwanag. Sige, Sheena. Perfect, di ba? Parang barkada lang. Ay nako. Oh, ikaw na munang bahala dyan kay Celine, ha? Papasok na muna ako sa kwarto. Sige pa. Halika, Celine. Bibigyan kita ng panandaliang house tour. Eto nga pala yung kusina. Pagpasensyahan mo na tong kusina ha, kasi medyo marumi. Ikaw nang bahala dito bukas ha. Huwag kang mag-alala. Bukas na bukas, pakikintabin ko tong kusina nyo. Ay, salamat naman. Alam mo ba, na hate ko talaga yung maglinis ng kusina. Mabuti na nga lang talaga at nandito ka na. Halika, may papakita pa ako sa'yo. Tapos, ito naman yung laundry area. Ayan, dyan ka maglalaba. Maganda yung laundry area nyo ha, ang laki. Bukas na bukas, sisimulan ko na rin ang paglalaba. Hulog ka talaga ng langit. Dito naman tayo. Tapos yan yung maliit namin na garden. Uy, pasuyo na lang ako sa mga halaman dyan ha. Karamihan dyan, halos hindi pa nga nadidiligan kasi sobrang busy namin ni Papa. Ako na bahala dyan. Ay, oo nga pala, bago ko makalimutan. Pahingi ako ng number mo para makontak ka namin kung sakaling wala kami ni Papa dito sa bahay. Eto yung cellphone ko, pakisave na lang yung number mo dyan. Sige. 0926. Ayan, nasave ko na. Perfect! Ako na rin ang magbibigay kay Papa nitong number mo. Sige na, pumasok ka na dun sa kwarto mo. Magpahinga ka na muna. Papadudod hang ako kay Celine na mga panahon na yon. Maayos niyang nagagawa lahat ng mga gawaing bahay mula sa paglilinis, pagluluto, paglalaba hanggang sa mga maliliit na bagay na minsan nakakalimutan na naming bigyan ng pansin. Wala akong masabi pagdating sa kalidad ng trabaho niya. Kasi talagang maayos at maasikaso siya. Hindi rin siya nagdadalawang isip tuwing may ipapagawa kami sa kanya. Kahit minsan ay sabay-sabay pa yon, kaya niya talagang pagsabay-sabayin nang hindi nagrereklamo. Siguro ay nakakatulong din na bata pa siya. Parang nasa late 20s pa lamang yung edad niya. Kaya may lakas pa at hindi siya kaagad napapagod. Isa pa sa mga pinaka na-appreciate ko kay Celine ay ang pagiging trustworthy niya. Sa tuwing wala kami ni Papa sa bahay, panatag ang loob namin. Walang nawawalang gamit at tuwing umuuwi kami ay maayos ang lahat. Malinis ang bahay, nakahain na ang pagkain at alam niya na kaagad ang gagawin kahit na hindi mo na siya utusan. Kaya kahit papaano ay gumagaan din ang buhay namin dahil sa tulong niya. Lumipas nga mga buwan at naging consistent naman ang performance ni Celine. Tahimik lamang siya, hindi madaldal pero kapag kinakausap mo, maayos naman siyang sumasagot at magaling din. Wala kaming naging issue sa kanya kaya siguro'y naging kampante rin kami sa presensya niya sa bahay. Pero isang araw, noong nagpaalam ako kay Papa na mag-overnight ako sa bahay ng kaklase ko para gumawa ng group project. At habang naghahanda ako ng mga dadalhin kong gamit ay napansin ko na nawawala yung flash drive ko. Sobrang importante po noong flash drive na yon kasi doon nakalagay lahat ng mahalagang files ko para sa school. Kaya naman nagpanik na ako at hinalughog ko talaga ang bahay para lamang mahanap yung flash drive ko na yon, papadudot. Asan na ba kasi yun?
Nak, papasok ako ha. Oh, anong problema? Ba't di ka mapakali dyan? Yung flash drive ko po kasi nawawala eh. Ay, saan ko ba kasi nailagay yun? Huwag mo nang problemahin yun. Ibibili na lang kita ng bago. Hindi naman kasi yung flash drive yung pinoproblema ko eh. Yung pinoproblema ko, yung laman ng flash drive na yun. Grades ko sa school ang nakasalalay dito. Ikaw naman kasi. Alam mo naman pala na importante yun. Pero hindi mo pa rin iningatan. Nako pa, mamaya nyo na ako sermonan. Tulungan nyo na lang kaya ako. Celine! Halika nga rito. Pambihira ka talagang bata ka. Bakit sir? Ano po yun? May napansin ka bang flash drive dito sa bahay? Ha? Flash drive, yung maliit na sinasaksak sa computer. Wala. Wala akong napapansin na ganyan dito sa bahay. Celine, tulungan mo na nga lang siya sa paghanap ng flash drive niya. Sige po, susubukan kong hanapin sa sala. Check mo kaya yung bag mo. Tapos na po, wala doon. Nakakainis naman eh. Kumalma ka nga. Hinga ng malalim. Baka mamaya nasa bulsa mo lang pala. Bulsa. Ay, alam ko na. Oh, bakit? Dala-dala ko nga pala yung flash drive na yun sa school nung isang araw. Nilagay ko yun sa bulsa ng pantalon na sinuot ko. Hala, Oh, ano na naman? baka nalabhan na ni Celine yung pantalon ko na yun. Kumalma ka. Puntahan mo na si Celine sa sala. Magtanong ka muna bago ka magwala. Celine! Sandali lang. Hindi ko pa rin nahahanap yung flash drive mo dito sa sala. Yung pantalon na sinuot ko nung isang araw, nalabhan mo na ba? Hindi pa. Ay, salamat. Saan mo nilagay yun? Nasa laundry area. Nakatambak kasama ng ibang mga maruruming damit. Bakit? Yung flash drive ko kasi pakiramdam ko nandun. Ay, check ko lang ha. Eto yung laundry basket. Asan na ba yun? Ayan! Ay, sa wakas nahanap din kita. Oh, ano? Nahanap mo na ba? Opo, nasa loob nga ng pantalon ko. Mabuti na lang talaga at hindi pa nalalabhan to ni Celine. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Ilagay mo na ulit sa laundry basket yung mga pinagkakakalat mo dyan. Doon lang ako sa sala. Sabihin ko kay Celine na nahanap mo na yung flash drive mo. Sige, ako na po ang bahala rito. Ang baho ng mga damit ni Papa. Kadiri. Mga lalaki talaga, kahit kailan dugyot. Sandali lang. Ano to? Parang papel. Hala, may naiwan atang pera si Papa dito. Matingnan nga. Ha? Resibo ng motel to ah. Pa, Oh, anak. Naayos mo na ba yung mga damit na pinagkakakalat mo? mukhang kayo ang may kailangang ayusin. Celine, umalis ka na muna dito. Iwan mo muna kami ni Papa. Sige. May problema ba? Paano to? Bakit may resibo kayo ng motel, ha? Ano? Saan mo naman nahanap yan? Nakita ko sa bulsa ng shorts nyo. Wala yan, nak. May isang beses kasi sa trabaho na napagod ako. Kaya napagpasyahan ko na mag-check-in muna sa motel. Siguraduhin nyo lang po na nagsasabi kayo ng totoo. Madalang na nga lang kayo mag-update kay Mama, tapos lolokohin nyo pa siya? Hindi po nagpapakahirap si Mama sa ibang bansa para lokohin nyo. Makapagsalita ka naman. Yung mama mo lang ba yung nagpapakahirap? Akala mo ba hindi ako nahihirapan sa pagtatrabaho? Oo, siguro nga. Mas malaki yung sahod ng mama mo kaysa sa sinasahod ko sa restaurant. Pero wag mo naman sana ako maliitin. Hindi po sa ganun yun. Yung sa akin lang naman ay sana hindi nyo pinagtataksilan si Mama. Wala akong ginagawang masama. Maniwala ka. Siguraduhin nyo lang po. Kasi hindi ko po kayo mapapatawad kapag nalaman ko na may ginagawa kayong kalokohan. Hindi na po ako natuloy sa bahay ng kaibigan ko noong araw na yon. Kasi hindi ko pa rin kayang mag-move on sa natuklasan ko na pumunta pala si Papa sa isang motel. Sobrang nakakapanlumo po talaga, Papa Dudut, at hindi ko maiwasang magduda. Kasi sino ba naman ang pumupunta ng motel para matulog lang? Matapos yung usapan namin ni Papa ay nagkaroon na ng ilangan sa pagitan namin ni Papa. May kailangan ako kay Papa kay Celine ko palaging pinadadaan at ganon din si Papa.
Naawa talaga ako kay Celine noon kasi siya yung palaging naiipit sa gulo namin ni Papa. Nagtatrabaho lang naman siya na maayos tapos ngayon ay nadadamay pa siya sa ilangan namin ni Papa. Nagdalawang isip din po ako kung igakwento ko kay Mama yung tungkol sa resibo ng motel. Kasi ayokong ma-stress si Mama at baka magkagulo pa kami. Kaya naman nanahimik na lamang ako. Pero totoo po, ang hirap magpanggap na okay lamang ako at minsan ay napapaisip ako kung tama ba ang ginagawa ko na hindi sabihin kay Mama yung tungkol sa natuklasan ko. Nang mga panahong yon ay tanging ginawa ko na lamang ay nag-focus sa pag-aaral para hindi ko na maisip ang lahat ng yon. At sa totoo lang ay nagtataka ako kung bakit may ilangan sa pagitan namin ni Papa. Pero isa lang ang alam ko, hindi ako magpapakumbaba para kausapin si Papa kasi siya naman tong nahuli ko na may resibo galing sa motel, hindi ba? Minsan kahit na nababahala ako sa lahat ng nalaman ko kahit papaano, ay inunawa ko pa rin si Papa kasi baka nga naman may magandang dahilan siya at nagpahinga lang talaga siya sa motel noong araw na yon. Napagtanto ko rin na baka masyado lamang ako naging mapanghusga sa lahat ng mga nangyari, Papa Dudut. Pero ano nga kaya ang totoong kwento ng resibo sa motel? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong nagkaroon kami ni Mama ng pagkakataon na mag-usap ng mas matagal, pasimple ko siyang tinanong tungkol sa mga pinag-aawayan nila ni Papa noong nandito pa si Mama sa Pilipinas. Kasi Papa Dudut, madalas ko silang marinig na nag-aaway ni Mama pero ni minsan ay hindi ko inalamang kadahilanan. Sabi ko kasi noon ay problema nila yon bilang mag-asawa at ayoko na sanang makialam pa. Pero ngayon, nawala na si Mama at kami na lamang ni Papa ang natira sa bahay, parang nararamdaman ko na may karapatan na akong malaman ang mga bagay-bagay. Kinuwento sa akin ni Mama na matagal na pala niyang may hinala siya na may ibang babae si Papa. Pero palagi raw itong tinatanggi ni Papa. At hindi na rin pinatagal ni Mama ang isyo kasi wala naman siyang pruweba na makakapagpatunay na nambababae nga si Papa. Noong sinabi niya yon, gustong gusto ko na sanang isumbong sa kanya yung nakita kong resibo ng motel. Pero pinili ko na lamang na manahimik. Ayoko magdulot pa ng mas malaking gulo sa pamilya namin. May mga kaibigan ako na lumaki sa broken family at nakikita ko kung gaano kalalim ang sakit at depression nila dahil hindi nagkakaayos ang mga nanay at tatay nila. At ayokong maranasan yon, kaya naman nag-decide akong hindi na lamang sabihin kay Mama ang tungkol sa natuklasan ko. Wala rin naman akong solid na pruweba para patunayan na may ginagawang kalokohan si Papa maliban doon sa resibo ng motel. Pero pagkatapos ng ilang araw, Papa Dudut, hindi ko po akalain na ang tadhana na pala mismo ang maghahanap ng paraan para malaman ko ang buong katotohanan. Isang gabi habang natutulog ako ay bigla akong nagising dahil nagutom ako. Lumabas ako ng kwarto at pumunta sa kusina. Hindi rin kasi ako nakapaghapunan noong araw na yon dahil sa dami ng schoolwork ko. Pero ang hindi ko alam ay habang lumalabas na ako ng kwarto papunta sa kusina, tinutulungan na pala ako ng tadhana na matuklasan ang isang bagay na tuluyan ng sisira sa pamilya ko. May kiliti ako dyan. Ano ba? Wala kang magagawa kasi paliligayain kita ngayong gabi. Teka lang. Paano si Sheena? Huwag kang mag-alala. Tulog na yun. Napagod sa dami ng projects niya. Perfect! Akong bahala sa'yo. Anong ibig sabihin nito? Walang yakang babae ka? Sheena, tumigil ka! Walaan ka Wala kaming ginagawang masama. Huwag mo kong gawing tanga pa. Dinig na dinig ko sa labas yung paglalandian nyo. Anak, magpapaliwanag ako. Sige, ngayon nyo itanggi na wala kayong ginagawang kabulastugan. Grabe, napakawalang iya nyo.
Hindi nagpapakapagod si Mama sa ibang bansa para lang pagtaksilan nyo. Palagi mo na lang pinaparamdam sa akin na mas malaki yung naaambag ng mama mo sa pamamahay na to. Na mas may pakinabang yung mama mo kaysa sa akin. Hindi ko ginusto na mawala ng trabaho sa hotel. Akala mo ba madali sa akin tanggapin yung mas malaki pa yung naiaambag ng mama mo sa pamamahay na to kaysa sa akin? Isang malaking kahihiyan sa akin yon bilang ama mo. Hindi ko gusto yung pakiramdam na nakatunga nga lang ako kasi ayaw kitang bigyan ng oportunidad na iparamdam sa akin na inutil ako. Sandali lang. Nakatunga nga. Akala ko ba may trabaho kayo sa restaurant? Wala yun. Nabigla lang ako sa sinabi ko. Utang na loob. Alam ko nagsisinungaling kayo. Ganyan na ganyan yung mukha nyo nung nalaman ko yung tungkol sa resibo ng motel. Rodolfo, sabihin mo na lang sa batang yan ang totoo. Manahimik ka, hindi kita kinakausap. Napakabastos mo talaga. Wala kang modo sa mga nakakatanda sa'yo. Ang kapal din naman pala talaga ng mukha mo. Ikaw pa tong may gana ngayon na magtapang-tapangan? Kung ano ang kinaganda ng pangalan mo, yun ang kinapangit ang ugali mo. Ahas ka! Sumusobra ka na! Tumigil na kayo! Oo na, inaamin ko na. Hindi pa ako nakakapaghanap ng bagong trabaho simula nung natanggal ako sa hotel. Ano pang tinatago nyo sa akin, ha? Matagal na kami magkakilala ng papa mo. Ano? Celine! Wala nang dahilan para itago natin sa kanyang katotohanan. Total, nagwawala na naman siya. Sasabihin ko na sa kanya ang totoo para manahimik na siya. Oo, katrabaho ko ang papa mo sa hotel noon. Ang totoo nga niyan, ideya ng papa mo ang lahat ng to. Siyang nakaisip na pagpanggapin akong katulong nyo. So ano, masaya ka na? Wala kayong kasing sama. Magsama kayo sa impyerno. Anak, sandali lang! Kukunin ko ng mga gamit ko at lalayas na ako sa bahay na to. Sasabihin ko na rin kay Mama lahat-lahat ng mga nalalaman ko. Nagmamakaawa ako sa'yo. Sana wag nang makarating to sa mama mo, please. Hindi mo naman siguro gugustuhin na magkawatak-watak ang pamilya natin, di ba? Please lang, nakikiusap ako sa'yo bilang tatay mo. Tatay? Maraming lalaki ang pwedeng maging tatay. Pero hindi lahat ng lalaki ay may kakayahang magpakama. Nung nag-abroad si Mama, sinamantala mo yun para ipasok sa buhay natin yung kabit mo. At talagang pinagpanggap niyo pa siyang katulong natin. At malamang, pera din ni Mama ang ginagamit niyo para dyan sa kabit mo. Wala kayong kasing sama. Noong mga panahong akala ko, nagtatrabaho kayo. Nagpapakasarap lang pala kayo sa perang pinapadala ni Mama. Anak, makinig ka. Hihiwalayin ko na si Celine. Patawarin mo lang ako. Napakadami niyo pong pagkakataon na hiwalayan yung babaeng yun. Pero hindi niyo ginawa. Aalis na ako at wala na kayong magagawa para pigilan ako. Hindi deserve ni Mama ang isang walang kwentang lalaking tulad niyo. Sobra po akong nasaktan ng gabing yon. Kaya tinawagan ko na lamang yung kaklase ko at nakiusap kung pwedeng sa kanya muna ako makituloy. At sa kabutihang palad ay pumayag naman siya. Pagdating ko sa bahay ng kaklase ko ay tinawagan ko kaagad si Mama at ikinuwento ko na sa kanya ang lahat ng mga nalaman ko. Hindi ko po kayang ilarawan kung gaano kalungkot si Mama noong time na yon. Hindi siya tumigil sa kakaiyak. Pero pinilit ko rin siyang kumbinsihin na wag nang balikan si Papa. Kasi naniniwala ako na once a cheater, always a cheater. Kung hindi ko pa nahuli si Papa at si Celine baka patuloy pa rin nila kaming niloloko. Grabe Papa Dudut. Napakatanga ko para hindi agad malaman na nasa bahay lang pala namin ang kabit ni Papa. At mas lalo lang po akong nagalit nang malaman kong may mga panahon na nanghihingi ng pera si Papa kay Mama. Galit ako kay Celine pero mas nagalit ako kay Papa kasi siya ang punot dulo ng lahat ng ito. Si Papa ang kadahilanan kung bakit lumaki ng ganito ang gulo sa pamilya namin. Ang totoo niyan ay hanga ako kay Papa kasi nagawa niyang magpanggap na may trabaho siya. Pero yun pala, kung ano-anong alibay na ang binibigay niya kay Mama para makakuha siya ng pera. Kaya naman napagkasunduan na lang namin ni Mama na uupan na lamang ako ng apartment malapit sa school ko at siya na rin ang sasagot sa upa ko.
Ipinangako rin ni Mama na kapag natapos na ang kontrata niya abroad, babalik siya sa Pilipinas at ibebenta niya ang bahay namin at habang nasa abroad pa siya ay pag-iipunan niya na lang daw muna yung pang-annulment nila ni Papa. Sinabi din ni Mama na siya na lamang ang haharap kay Papa at mas mabuti na rin daw na wala akong contact kay Papa. Lumipas nga ang mga buwan at naging mapayapa naman ang buhay ko sa bago kong apartment. Wala na akong balita kay Papa at si Mama na lang ang lagi kong kinakausap. Mabuti na lang talaga at hindi ako naligaw ng landas. At mas pinagsikapan ko palalo sa school para kahit papaano'y mapasaya ko naman si Mama. Karamihan po kasi ng mga naririnig ko kapag may problema sa pamilya ay madalas nagbibisyo o tumitigil sa pag-aaral ang mga batang apektado. Pero pinili ko pong magpakatatag at magpatuloy sa buhay dahil nandyan pa si Mama na umaasa na makapagtatapos ako sa pag-aaral. Sinabi ko rin sa sarili ko na kapag nakatapos ako ay gagawin ko ang lahat para matulungan si Mama, para hindi na siya mapilitang magtrabaho. Naging mapayapa na po ang takbo ng buhay ko hanggang sa isang araw ay may dumalaw sa apartment ko. Siyempre naman, Ma. Ay nako, wag po kayong mag-alala. Pagbalik nyo dito sa Pilipinas, dito na kayo sa apartment titira, kasama ko. Ay, Ma, sandali lang ha. May tao yata sa labas. Tatawagan ko po kayo mamaya. Sige po. Bye, Ma. Love you. Sandali lang! Anong ginagawa nyo dito? Ba't punong-puno ng pasayang mukha nyo? Anak, Paano nyo nalaman yung address ko, ha? tinanong ko yung kaklase mo sa Facebook. Umalis na ho kayo bago ko tuluyang makalimutan na tatay ko kayo. Anak, matagal ko nang hiniwalayan si Celine. Kalimutan na natin lahat na nangyari. Please, miss na kita. Please naman anak, bigyan mo naman ako ng second chance. Yung second chance, para yun sa mga tao na nagkamali pa. Pero yung ginawa nyo sa amin ni Mama, hindi yun pagkakamali. Choice nyo yun. Sinadya nyo yun. Sinadya mong lokohin kami. Walang kapatawaran yung ginawa nyo sa akin at lalong-lalo na kay Mama. Huwag mo naman akong pahirapan ng ganito. Nahihirapan kayo? Pasensya na ha, pero mas nahirapan ako nung pinagtaksilan mo si Mama. Anak naman, hanggang kailan tayo magiging ganito? Hindi ko alam, pero ito lang ang alam ko. Yung sakit na dinulot nyo sa amin ni Mama, nararamdaman ko pa rin at nanunuot pa rin hanggang ngayon. Anak, I'm sorry. Pero pinapangako ko sa'yo na hindi ako titigil hanggang sa mabuko ulit ang pamilya natin. Utang na loob pa? Palayain nyo na kami ni Mama. Hindi pa ba sapat yung hirap at sakit na dinanas namin sa inyo? At sa tingin mo ba hindi ako nahihirapan ngayon? Pinagbayaran ko na ang kasalanan ko sa inyo ng mama mo. Nakikita mo naman tong mukha ko ngayon, di ba? Sinugod at binubog ako nung asawa ni Celine. Grabe, saan kayo nakakakuha ng lakas ng loob para sisihin pa sa akin yan? Patong-patong na yung mga kasinungalingan ninyo. Matanong nga kita pa, alam mo pa ba kung ano ang totoo sa sarili nyo? Basta, gagawin ko ang lahat para lang makabawi sa inyo ng mama mo. Alam nyo ba na hanggang ngayon may sama ng loob pa rin si Mama sa inyo? Mabuti na lang talaga at nalaman ko yung totoo. Kasi kung hindi, malamang hanggang ngayon pinaglalaroan nyo pa rin kami. Anak, kailangan ko kayo ng mama mo. At alam kong kailangan nyo rin ako. Lulud ako sa harapan mo kung kinakailangan para lang mapatawad nyo ako. Tumayo kayo pa. Huli na ang lahat para dyan. Ganun-ganun na lang ba yun? Itatapon mo na lang ang lahat ng pinagsamahan natin bilang isang pamilya? Kayo ang tumapon sa lahat ng yun. Huwag po kayong pa-victim kasi hindi po kayo ang biktima dito. Kami. Kami ni Mama ang biktima dito. Kami ni Mama ang biniktima nyo. Sige na po, umalis na kayo. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Wala kang karapatan na tratuhin ako ng ganito. Papa mo pa rin ako. Papa ko lang kayo sa papel na pwede kong punitin kung kailan ko gusto. Alam kong may nagawa akong kasalanan. Pero sumusobra ka na sa pagsagot-sagot mo sa akin. Wala kang galang at respeto sa sarili mong ama. Buong buhay ko minahal at nirespeto ko kayo.
Buong buhay ko hinangaan ko kayo. Pero hindi na kami magpapaloko sa inyo. Antayin nyo na lang ang tawag ni Mama. May balak siyang kausapin kayo tungkol sa annulment at pagbenta ng bahay natin. Annulment? Pagbenta ng bahay? Bakit kayo nagdidesisyon ng hindi ko alam, ha? Bakit pa? Nakapagdesisyon na rin naman kayo Napagdesisyonan nyo na rin na sirain yung pamilya natin nung nakipagrelasyon kayo kay Celine. Grabe, ang dami nyong ginawa para lang mapanindigan at maitago yung pagtataksil nyo. So ano? Mas gugustuhin mo ba na magkawatak-watak na lang tayo? Ganun ba yun? Parang gano'n na nga. Mas gugustuhin ko na lang na magkaroon ng pamilyang watak-watak kesa sa magkaroon ng isang ama na taksil at manloloko. Babalik na ako sa loob at parang awa nyo na, umalis na ho kayo. Kung hindi tatawag na talaga ako ng pulis. Anak, buksan mo to. Patawarin mo na ako. Sisiguraduhin ko na itutuloy ni Mama yung annulment at pagbenta ng bahay natin. Huwag mo namang gawin sa akin to. Parang awa mo na, buksan mo to. Umalis ka na, Pa. Kung kayo rin lang naman ang magiging papa ko, mas mabuti nang wala na akong ama. Simula sa araw na to, pinapalaya ka na namin ni Mama. Aaminin ko po na sobra akong nakonsensya sa mga sinabi at ginawa ko kay Papa ng araw na yon. Pero hindi nyo rin naman po ako masisisi kung nangibabaw ang galit at sakit ko. Kasi hindi madaling tanggapin ang ginawa ni Papa. Siguro may mga ibang tao na magsasabi na patawarin mo na kasi Papa mo pa rin naman yan. Pero para sa akin ay hindi pwedeng gamitin na rason ang pagiging tatay o ama para pagtakpan ang isang kasalanan. Ang pagiging tatay ay hindi nangangahulugang may karapatan silang mag-iwan ng napakalalim na sugat. Hindi pagkakamali ang ginawa ni Papa kundi isang desisyon. Sinadya niyang pagpanggapin itong si Celine na maging kasambahay para lamang magkaroon sila ng quality time. Minsan nga naiisip ko na baka sinadya niya talaga na hindi linisin ang bahay para maisingit ang ideya na kumuha ng kasambahay. At ang totoo po niyan, hindi ko alam kung saan nagpupunta si Papa tuwing wala siya sa bahay. At ang totoo niyan ay wala na akong balak alamin yan kasi hanggang ngayon nanggigigil at nanggagalaiti pa rin ako tuwing naalala ko ang mga ginawa ni Papa at kung paano niya kaming pinagmukhang tanga at pinaikot ni Mama. Tuluyan ko nang pinutol ang ugnayan ko kay Papa, blinako na po siya sa mga social media at pagkatapos ng araw na yon ay hindi na siya nagpakita o nagtry na makipag-communicate sa akin. Napaisip ako na ang dali niya namang sumuko kaya mas lalo ko na lamang nararamdaman na tama ang naging desisyon ko na tuluyan nang tanggalin si Papa sa buhay ko. Pero sa totoo lang, hindi ko pinagsisisihan yon kasi yon ang nagbigay sa akin ng peace of mind. Lumipas ang ilang taon at nakagraduate na rin po ako at sa wakas ay sobrang saya ko kasi nakabalik na si Mama sa Pilipinas. At nakahabol pa siya sa graduation ko. At doon ko na rin pinatuloy si Mama sa apartment na inuupahan namin. At pagkatapos ng ilang araw ay nakipag-ugnayan na si Mama kay Papa. And eventually ay pumayag na rin si Papa na ituloy yung annulment at pagbenta ng bahay kasi may iba pa palang babae si Papa. At may anak na rin sila. Sobrang babaero ni Papa. At mas lalo niyang pinatunayan na hindi siya karapat-dapat na maging parte ng buhay namin. Kinalaunan ay nag-grant ang annulment at naibenta na rin po ang dati naming bahay. At ginamit namin ni Mama ang pinagbentahan ng bahay para bumili ng maliit na kondo. At hanggang ngayon ay napapakinabangan pa rin namin ang kondo na binili namin. At ang huling narinig ko ay nalulong na daw si Papa sa pagsusugal at iba pang bisyo. At naubos yung share niya sa pinagbentahan ng bahay. Ang sabi pa nga sa akin ni Mama na nag-message daw si Papa sa kanya at humihingi ng pera. Pero blinak siya ni Mama. At hindi na rin namin sinabi sa kanya ang address ng kondo na nabili namin. Tuluyan na talaga namin siyang binura sa buhay namin. Papa Dudut, alam ko na hindi masaya ang ending ng kwento ng buhay ko pero masasabi ko
na at least nakalaya na kami sa buhay na puno ng kasinungalingan at panlilinlang. Maraming salamat po at binigyan niyo ako ng pagkakataon na maibahagi sa inyo ang parte ng buhay ko na puno ng sakit. Salamat po and more power po sa Barangay LS. And God bless po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sheena. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.